Lala at Mara Kabini po kay Ulan, Kevin Cortez Nieto, representante ng Barangay Pulao. Ako po kay Robin Brain Thailand, Isi Many Batang kay Bakuyan, Magagong Barrio, Barangay Dolores. Ako po yung Melvin Lopez Manala, 22 anyos, representante ng Barangay San Agustin. Kaya po ba yung kumerokan, ako po hindi matapos umuwi, may ipatan ng Barangay Dolores. Naya Kabini